Ngayong araw ay pupuntahan naman natin ang bayan ng Lubao sa Pampanga upang silipin ang sitwasyon ng nasirang dike sa Barangay Santa Rita. Ito ay katabi lamang ng Santo Cristo Dam na kumokontrol sa daloy ng tubig ng Porac River. May ginagawa palang tulay dito, ayun, kabayan dito sa ilalim mismo ng dike. Nakatanggal na yung mga bubong nila. Nasira ang bahaging ito ng dike sa kasagsagan ng Bagyong Krising na nagdulot pa ng habagat. Tingnan natin ang latest update ng kasalukuyang ginagawa sa nasabing dike. Pero bago yan, ay madadaanan naman natin sa unang pagkakataon ang pinakabagong bukas na tulay dito sa Bacolor Town, ang Maliwalo Bridge. Malaking tulong ito sa mga motorista na magmumula sa bayan ng Bacolor papuntang bayan ng Porac at siyudad ng San Fernando. Kaya wag na natin patagalin pa at samahan niyo ko sa aking solo rainy adventure ride kasama si Pongkan. So, what are you waiting for? Let's get it on! Ano? Ang dami namimingwit dito. Bombahin muna natin si Pongkan. Medyo matagal-tagal din nung huli natin siyang ginamit. Ayan. Dahil yung pupuntahan natin ngayon, baha. Okay, let's go na. Yun, medyo tumigil na. Medyo tumigil na yung ulan. Sana dun sa dadaanan natin hindi ganun kalakas. Largaan lang natin ng 100 para sigurado. So yung gas pala rito 51.20. Ngayon pupuntahan natin, pupunta tayo sa Lubao. Titingnan natin yung update dun sa ginagawang dike dun. Kasi nasira yung sa may Barangay Santa Rita. So merong dam doon na delikadong masira kung sakaling bumigay yung dike. Meron nang nasirang bahagi yung dike. Gumuho yung lupa doon sa may malapit na mismo doon sa pinaka dam. So yun titignan natin. Okay, so dito na tayo dadaan sa may Barangay Lara para makita natin yung update dun sa dike. Nagre-repair din sila dyan dun sa Porac dike, Porac mega dike, para makita natin kung passable na ba yun nung nangyayari kay Pongkan. Namatay na naman si Pongkan. What? Eventually. Smart plug niya. Oh, ganda ng hotel dito, La Casa Bonita. Ay, woo, ana ka budmag. Magbaknal yo. Later. So ito na yung bagong bridge dito sa Maylara. Nung ginagawa ito, doon tayo dumadaan, no? Doon sa steel bridge na luma. Ayan, approaching na tayo dito sa Barangay Maliwalo ng Bacolor. Medyo pumino na si Pongkan. Nawala na yung palya-palya. Napalitan yung spark plug. Welcome Barangay Maliwalo. Pati itong kasadang ito bago. Ito yung sinasabi ko kanina shortcut. Ito na pala, dito na pala yung ano. Ayan. Akyat na tayo ng mega dike. Ay, tapos na. So pwede na, passable na. Ayan passable na. Dati dito nakasara Ayan.
Diretso na tayo. Dito dumaan na tayo dati. Gusto kong balikan yan yung trail na yan. Papunta dun sa Parulog. Ayun yung bagong tulay oh. Tignan natin yung bridge dito. Ayun oh, may daanan dun. Meron dumaan na tricycle oh. So passable. Passable na siya. Pero hindi ako sure kung anong barangay yung sumasakop dito. Baka Dolores. Pero hindi pa siguro. Yan oh, babae pa yung nagdadrive oh. Wow. Pero wala pang pangalan yung bridge. Hindi pa talaga officially na tapos kasi sisimentuin pa yan eh. At saka lalagyan ng pangalan. Ayan o. Tignan natin ang gandun. Wow. Uy, lakas ng tubig oh. Lakas ng tubig dun. So ito yung latest update dito sa bagong bridge. Dati nakikita lang natin nung pag nandun tayo sa itaas. Pwede naman palang daanan. Buti na lang tinry natin. Nakita natin dumaan yung tricycle. Ayun yung mega dike oh. Tapos meron pang bagong bridge dun. Ayun oh. Ayan si Pongkan. Magpakabait ka Pongkan ha. Huwag ka nang papalya, pupunta pa tayo ng Lubao. Okay, so tapos na tayo mag-video dun sa new bridge. Ano bang mga ito? Itong dinadaanan natin ngayon papunta na dun sa Potrero daw. Nagtanong tayo kanina eh. First time natin dadaanan ito. Ito pala yun, no? Sakto sa Potrero nga. Nandun yung lupa eh. Dito pala yung labas nun. Ayan o, Potrero Sitio Centro. Ayan yung Potrero Elementary School. Sakto tayo dun. Ayun yung pala yung ano, yung bagong school ng Dabsu, Lubao Campus. Ayun naman yung Lubao Lubao Municipal Hall.
Ayun no, ang daming namimingwit dito. Uso ngayon yung fishing dahil puro baha, halos baha yung mga bayan-bayan dito sa coastal town ng Pampanga. Maraming mga tilapia, yung mga naglipa na dahil nag-overflow yung mga price daan. Ito yung river. Pero parang bumaba na yung tubig dito sa may river. Ayan. Oh, umuulan na naman. Sakto lang tayong nakarating dito sa Santa Rita. Umuulan na naman. Pumunta na tayo dito noon last year, nung bago pa lang si Pongkan. Nag-trail tayo doon kay Sir William. Santa Teresa First. So ito yung unang barangay na madadaanan mo bago ka makarating dun sa dike. Barangay Santa Teresa. Ayan no, malalim na nga yung ilog dito. Kasi pwede pa rin tumawid yung mga motor. Yung sa kabilang nakikita yung daan, yun yung Lubao Bypass. Kapote na tayo. Kapote na tayo dito. Lumakas na. Lumakas na naman. Malapit na siguro dito yung pinaka dam, yung Santo Cristo Dam. Bali itong dinadaanan natin dike dito, kung didiretsuin mo hanggang dun sa dulo, dun natin makikita yung nasirang bahagi ng dike. Ang lakas ng agos dun, no? Ayun, lawak na. Malapit na siguro tayo dun sa pinaka-dam. Baka yun na yung nakikita natin dun. Sana medyo huminto yung ulan para makuha na natin ang aerial shot. Diretso pa tayo. Yun, medyo mina na rito. Humina na yung ulan pero yung agos malakas. Tingnan yung mga kabayan dito sa ilalim. Sa ilalim mismo ng dike. Nakatanggal na yung mga bubong nila, oh. Siguro mga tolda lang yun or mga ano, yung mga lumang yero. Ngayon, wala nang nakatira. Winasak na ng malakas na hangin. Or siguro nasa evacuation center na sila yung mga nakatira rito. Dahil masyadong malapit na yung river. Pag umapaw yan, nabot na hanggang dito. Yun, buti na lang medyo minto yung ulan. Yun, nagkapote tayo, medyo minto yung ulan. Ganun talaga, no? Pag tinanggal mo yung kapote, uulan. Ayan, no? Na-imagine mo, dati puno ng tubig yan mga 2 days ago. Dito medyo malapad na. Ayan, no? Lapad na yung tubig. Malapad na yung ilog dito. May ginagawa palang tulay dito. Ayun, magkukonekta dito sa intersection dito. Santa Rita de Castia.
dito, merong construction. Ginagawa yung tulay, no? Diretso pa tayo doon hanggang marating natin yung nasirang bahagi ng dike. Ayan, no? Dito pala. Ayan. Eto, may mga sheet piles na rito. Eto na yung dam. Sa wakas, narating din natin yung dam. Ito, tingnan natin. Sundin natin ito. Ako, lumakas. Mexican. So, ito yung update dito ngayon. Meron ng construction na ginagawa. Isipin mo, hanggang dito yung tubig dati, oh. Tignan yung bakas ng Agos. Yung mga malalaking talahib ng mga buwal. Ayan, lakas ng ulan. Lakas ng tubig. Dali ng tubig dun sa dike. Teka. Ito yung mga sheet piles. Ito yung materials na gagamitin para gawin yung ano ron. Ano bang tawag doon? Gagawin gano'n, no? Yung sa side, tatambakan yung sa side. Tingnan natin banda rito. Ayun yung tindahan. Lapit na lang pala, oh. Ayun yung napunong water lily, yung tinatanggal nila nung nakita natin sa balita. Ayan pala yung ano, Santo Cristo Dam. Takas nga ng agos ng tubig. Ayun yung nakita natin, yung tindahan. Bali sarado na yung ano rito kasi hindi ka naman talaga makakadaan, eh. Tingnan natin doon. Ganda. Yun, no? Lakas na nga. Ayun yung tindahan, yung in-interview nila. Lakas. Lakas ng Agos. Negative tayo makapag-drone. Nabasa na yung bag natin. Ayun yung tindahan ni ate. Ito yung, dito sila naglalagay ng sandbag, yung nakita natin sa balita. Delikado rito. So ito yung latest update dito sa may Santo Cristo Dam, dito sa Santa Rita, Lubao, Pampanga, kung saan nasira yung parte ng digue rito. Ngayon tinatambakan nila.